fried rice muna. Ayun yung chicken kanina. Fried. Welcome to LuvLiNes. Papagawa ko na lang ng pinto yun sa labas. Ako sumasagot eh. Naliligo ako na. Dahil init na init ako. Kasi di ba tinatawagan na din siya. Hindi nakagampi. Pang ano to na. Oops, breakfast ni baby. Chicken. Panahog mo lang yan. Gagawa ko siya ng pagkain. Ayan. Tapos matara pang fried rice. Yan si Nanay. Teka lang. Uunahin ni Nanay ang fried rice. Ito na lang. Fried rice muna. Ayun yung chicken kanina. Pinaning kawali ng mantika. Gamit na gamit yung ano. Kaya lang nagmansya na siya. Itlog. Oops. Kausog pa yung chinachat. Beef mortadela. Magic. Sige, kakain kaya ka na. Kakain yan. Kakain, may kulang lang ka. Umuusok pa siya. Nausukan ang camera. See, umuusok pa. Fried. Shanghai fried rice. Fried rice for breakfast. Right. Then, mag-ketchup na lang later. Okay, tara, let's eat. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.